Numingiti ng matamis ang magandang demonyo, tila inaasar si Master Bai dahil hindi pumapabor sa kanila ang agos ng labang ito. Na may mapanunukso nitong itsura, hiniling niya kay Master Bai na mag one versus one sila kung nais niya ng patas na laban. Ngunit ang pagiging patas ay isang bagay na hindi magagawa ng isang demonyo, gagawin nila ang lahat para manalo, kahit linlangin nila ang kanilang kalaban. Sa parehong sandali ang barrier na nakapalibot sa lungsod ay nagsimulang magbitak mula sa walang tigil na pagsalakay ng mga kalaban. Habang tumatagal ang oras, lalong lumalaki ang pagbitak nito hanggang tuluyan ng masira at iniwan ang lungsod sa isang vulnerable na estado. Nagawa ng mga halimaw na mabasag ang barrier ng lungsod at ang hindi mabilang na mga halimaw ay nagkalat sa loob nito. Nagmamadali ang mga halimaw sa kanilang pagsalakay dahil sa wakas ay makakakain na sila ng kanilang inaasam na katawan ng mga tao. Ngunit ang kanilang masayang sandali ay pinigilan ng isang nakakabulag na liwanag. Naantala ang mga halimaw dahil sa liwanag na ginamit sa kanila. Napagtanto nila na ang liwanag na kapangyarihang ito ay nagmumula kay Sosheng, isang legendary holy light mage. Maangas na pinigilan ni Sheng ang mga halimaw habang ipinagyayabang niya na hindi siya natalo sa kompetisyon dahil sa kanyang kakulangan o kahinaan. Natalo siya dahil ang kanyang naging kalaban na si Lin Moyo ay isang abnormal na indibidwal, ang lakas ng lalaking iyon ay hindi masukat sa isang normal na pamaraan. Nakuha ni Sheng ang pansin ng ibang mga kulto, na kung saan nakita nila na si Sheng ay isa sa mga may talentong individual na kailangan nilang puksain hindi man nanalo si Sir Sheng sa competition, hindi mapagkaila na nagtatagli pa din ng pambihirang talento ang individual na ito. Mabilis nilang sinugod si Sir Sheng upang pigilan siya ng tuluyan. Ikinagulat ni Sir Sheng ang biglang paglitaw ng mga kulto na ito, ngunit hindi ito nagbigay ng banta sa kanya na lumaban ng buong lakas. Pinagmasdan ng magandang demonyo ang pagpupumiglas ng mga tao laban sa pagsalakay ng kanilang hukbok. Kinutsa niya ang mga walang kabuluhang pagmamatigas ng mga tao dahil hindi nila maaaring labanan ang dami at lakas ng kanyang hukbo. Ang Demon King Succubus ay mapaglarong natutuwa sa agos ng digmaan at isang magandang palabas ang nangyayari sa kanyang harapan. Kinikilala niya ang mga huling pagpupumiglas ng mga tao bago ang kanilang kamatayan na talagang hindi nakakasawang panoorin. Habang may suot na matinding pagnanasa ang kanyang itsura, Ibinahagi niya kay Master Bai na ang laman at dugo ng mga henyo ang totoong napakasarap. Ang mga katawan ng mga henyo ay talagang nakakagutom at ninanais niyang dalhin ang mga ito pabalik sa abis at dahan ang kainin ang mga ito. Araw-arawin niya ang pagkain ng kanilang katawan at kainin sila ng pira-piraso upang matikman ng buo ang sarap ng kanilang katawan. Sinagot siya ni Master Bai na laging mayroong kahulugan sa paglitaw ng mga henyo kung saan ang pahiwatig ni Master Bai ay ang paglitaw ng mga henyo ang magiging banta sa kinabukasan ng mga demonyo. Balang araw, uubusin ng mga henyo ang mga demonyo at tuluyan ng wakasan ang napakatagal ng labang ito. Ngunit nang sinabi yon ni Master Bai, biglang nagkaroon ng matinding presensya ng kapangyarihan sa buong lungsod. Ang lakas ng presensyang ito ay nagbigay takot sa lahat ng mga demonyong nasa loob ng barrier at hindi nagtagal, lumitaw sa itaas ng lungsod ang imahe ng Shengxia Tower. Buong-buo nag ang Shengxia Tower at binasag ang naghihina ng barrier ng lungsod. Ang barrier ng lungsod ay pinalitan ng panibagong barrier na gawa sa mga kadena na nagmumula sa Shengxia Tower. Mula sa itaas, pinalibutan ng kadena ang buong lungsod upang ikulong ang lahat ng mga demonyo at hindi magawang makalabas mula dito. Naging balisa ang Demon King Succubus dahil sa paglitaw ng Shenxia Tower, at isa lang ang ibig sabihin nito. Ito ay nandito rin si Meng Anwan, at tila sila ay nahulog sa kanilang patibong. Sa umpisa pa lang, wala na silang kalamangan sa labang ito, sa simula pa lang pinaglalaroan na sila ni Master Bai at naglalaro sila sa gitna ng kanilang patibong. Tuluyan ng sinira ng Shenxia Tower ang barrier na nakapalibot sa lungsod, at pinalitan ito ng mas matinding barrier na gawa sa pinalakas na kapangyarihan ng Shengxia Tower. Naglabas ng namumulang liwanag ang Shengxia Tower nang ito ay ganap na naging handa. Ang buong lungsod ay nababalot ng pulang liwanag na pinalitan ng dilim ng gabi. Napagtanto na ang liwanag na ito ay para sa mga mahihinang demonyo, at sapat na ang lakas nito upang gawing abo ang kanilang katawan at tuluyan ng wakasan ang kanilang mga buhay. Walang kahirap-hirap na tinalo ni Meng Anwan ang napakaraming bilang ng mga halimaw, at ginawa niya ito ng isang iglap lamang. Ang pulang liwanag na ito ay damaloy din kay Lin Moyo, at naramdaman niya ang bahagyang init mula rito. Sinuri ni Lin Moyo ang liwanag at napagtanto na ito ay kapangyarihan ni Meng Anwan at ginagamit niya ang kapangyarihan ng Shenxia Tower. Walang ibang maisip si Lin Moyo kundi ang buo niyang paghanga sa lakas at kapangyarihan ni Meng Anwan. Nagalit ang magandang demonyo at napasigaw kay Master Bai. Tinanong ng demonyong ito kung ano ang kanilang ginawa, dahil nararamdaman ng demonyo na ang bilang ng kanyang hukbo ay mabilis na nababawasan. Ang hindi mabilang na hukbo ay mabilis na nauubos dahil sa liwanag na ito. Ngunit na natiling tahimik si Master Bai isang divine overlord fist profession na naghanda rin ng kanyang kapangyarihan. Ang kanyang mga kamao ay binalot ng gintong liwanag na may kasabay na umaapoy na kapangyarihan. Na may nagliliyab na mga mata, walang oras si Master Bai para makipag-usap sa demonyo. Pinadala niya ang kanyang natipong enerhiya mula sa kanyang mga kamao patungo sa demonyo. Ang nagliliyab na kamaong ito ay ang heaven-shaking punch ni Master Bai. Maswerte ang demonyo na nakaiwas sa kapangyarihan ni Master Bai. Ngunit ang lakas ng kapangyarihan ni Master Bai ay sapat upang magdulot ng takot sa magandang demonyo. Samantala, si Ning Tyran ay naghahanda rin ng kanyang kapangyarihan, na puno ng galit mula sa Flame Demon King. Binalot niya ang kanyang sarili sa matinding aura na gawa sa apoy. Mula sa kanyang palad, naglabas siya ng umaapoy na kapangyarihan na may anyo ng isang dragon, ang Flame Dragon. Kayang lumunin ng kapangyariang ito ang anumang bagay dahil sa tindi ng init nito. Inilamo ng Flame Dragon ang buong Flame Demon King dahil sa kapangyarihan ni Ning Tyran. Walang magawa ang Flame Demon King kundi tiisin ang init ng kapangyarihan ni Ning Tyran. Sa parehong sandali, dumating ang mga backup ni na Master Bai, Meng Anwan, at Ning Tyran mula sa napakalaking teleportation formation. Handa silang pigilan ang mga natitirang mga halimaw na nais makatakas mula sa kapangyarihan ni Meng Anwan. Hindi nila papalampasin ang mga nang-ahas na sumalakay sa Shengxia Empire, at hindi nila bibigyan ng awa ang mga kulto na sumuporta sa mga demonyo na nagdulot ng kaguluhan. Sinugod din ng bagong hukbo ang magandang demonyo, na nararamdaman na ang tunay na bigat ng sitwasyon. Buong-buo ang kanilang paniniwala na nahulog sila sa isang patibong na matagal nang inihanda ng Shenxia, at tiyak na pinaghandaan pa nila ito. Dahil wala ng ibang dahilan kung bakit nagpakita ang Shenxia Tower, at paano nakarating ang kanilang hukbo sa lugar na ito. At iisa lamang ang maaaring dahilan, ito ang isang mahabang pinaghandaang patibong mula pa sa simula. Naging balisa ang magandang demonyo, tila nawawala na sa tamang pag-iisip. Nanlaki ang kanyang mga mata habang iniisip kung ano ang kanilang gagawin ngayon. Nararamdaman niya na imposible ng manalo sa labang ito, at ang masama pa ay maaaring ikamatay pa niya ito. Hindi siya papayag na mamatay dito at kailangan niyang makatakas anuman ang mangyari. Ang Flame Demon King at ang Demon King Succubus ay nagtipon sa isang lugar upang buuin ang kanilang lakas at labanan si Master Bai ng 2 vs. 1, dahil maaari silang makatakas kung magagawa nilang matalo si Master Bai. Ngunit sunod-sunod na problema ang dumating sa kalabang demonyo. Sa pagkakataong ito, nagtataka sila sa makapal na usok at matinding hangin na dumaan sa kanilang paanan. Tumindi ang takot ng demonyo na makikita sa kanyang ekspresyon. Nanlaki ang kanyang mga mata nang may hindi kilalang individual ang nagsalita, at binyantaan silang hindi sila makakatakas mula sa kanya sa kanyang likuran, may isang hindi kilalang individual na lumulutang, at isang napakalaking hugis kamay ang mabilis na parating sa direksyon ng demonyo. Sa ngayon, hindi pa natin kilala kung sino ang individual na ito. Ngunit tumindi ang takot ng demonyo nang dumating ang individual na ito. Hindi nag-aaksaya ng oras, kinagat ng magandang demonyo ang kanyang kamay at gagamitin niya ang kanyang dugo upang maging sakripisyo at buksan ang pinto ng abis. Ito na lamang ang kanyang natitirang opsyon upang makatakas mula sa lugar na ito. Kung hindi niya ito gagawin, tanging kamataya na ang kahaharapin niya. Sa loob ba ng demonyo, hindi niya inaasahan na kahit ang hindi pa individual ay dumating at nagpakita dito. Walang tigil na nagmumura ang demonyo dahil sa naging agos ng digmaang ito. Dapat sila ang nasa pabor sa laban, ngunit sa halip ay kabaliktaran ang nangyari. Dahil sa pagsakripisyo ng magandang demonyo gamit ang kanyang dugo, biglang may namumuong madilim na portal sa kanyang likuran. Ang madilim na portal na ito ang kanilang magiging susi upang makatakas sa mabigat na sitwasyong ito. Bukod pa doon, ang malaking hugis kamay ay malapit ng maabot ang mga demonyo. Mukhang magagawa pa nitong pigilan ang pagtakas ng mga demonyo, masyado nang malapit ang distansyang ito upang makatakas pa ang mga demonyo. Ngunit sa hindi inaasahang sandali, mula sa portal na ginawa ng magandang demonyo ay lumabas ang isang napakalaking pulang-pula na kamao na pinigilan ang malaking kamay na ginawa ng hindi pakilalang individual sinuntok ng pulang kamao ang maliwanag na kamay na nagawang mapalayo ito. Mula sa portal, isang boses ang nagsalita, tila ito ay mula sa tunay na Demon King at pinakamalakas na demonyo sa abyss. Natatawa ang demonyo mula sa portal dahil sa nangyayari dito, inihayag ng demonyo na ang lugar na ito ay isang lungsod ng mga tao. Dagdag pa ng demonyo para sa hindi kilalang individual, kung gagawa siya ng aksyon dito, nagtataka siya kung ilang tao ang maaaring mamatay dito dahil sa kanyang kapangyarihan. Batay sa sinabi ng demonyo, tila napakalakas ng individual na ito na maaaring magdulot ng kapahamakan sa mga tao kung ilalabas niya ang kanyang kapangyarihan. Naging tahimik lamang ang dalawang ito, si Master Bai at Ning Tyrant, sa sinabi ng demonyo. Isa itong senyales na may katotohanan sa sinabi ng demonyo at tila ayaw din itong mangyari ni Master Bai at Ning Tyrant kung saan marami pang mga inosenteng buhay ang madadawat pa. Naging tahimik lamang ang hindi pa kilalang individual, ngunit huminto din sa paggamit ng kanyang kapangyarihan. Ang hindi kilalang individual ay nangako sa demonyo na sa susunod nilang pagkikita, titiyakin niyang papatayin na niya ito. Sa ngayon, pinayagan niyang makatakas ang alagad ng demonyo kapalit ang buhay ng mga inosenteng sibilya ng lungsod. At sa gayon, hindi na nagsalita ang demonyo at hinayla na lamang ang kanyang tatlong alagad pabalik sa mundo ng abyss. Sa ngayon, nagawa pang makatakas ang Demon King Succubus, Flame Demon King, at ang traidor na Kultho na si Shoei. Habang bumabalik sila sa mundo ng abyss, unti-unti nang nagsara ang madilim na portal patungo sa mundo ng abyss. Sa tuluyang pagsara ng abyss, dito rin nagtapos ang digmaan ng dalawang panig, at sa pagkakataong ito ang nanalo sa laban ay ang grupo ng mga tao, salamat sa matinding paghahanda na pinangunahan ni na Master Bai, Meng Anwan, at Ning Tai Ran, at sa tulong ng hindi pa kilalang individual. Mabilis na nagbago ang eksena, kung saan makikita ang mga kalahok sa competition na nakatayong pinalilibutan ang isang imahe ni Meng Anwan. Ang lugar na ito ay nasa loob ng isang battle space, katulad ng lugar kung saan naganap ang entrance exam ni Lin Moyo. Inanunsyo ni Meng Anwan na magsisimula na ang individual competition at ipapaliwanag ni Meng Anwan ang magiging takbo ng competition na ito. Sa loob-looban iniisip ni Lin Moyo na inaasahan na niyang gagawa ng aksyon si Master Bai ngunit hindi niya inaasahan na si Meng Anwan ay sasali din sa pagsupil ng mga demonyo. Hindi din inaasahan ni Lin Moyo na ang biglang pagsalakay ng mga demonyo ay gagawing competition ni Meng Anwan, tila ang pulang liwanag na kapangyarihan ni Meng Anwan ay kanyang ginamit upang ikulong ang mga maraming bilang na demonyo sa loob ng battle space. At gagamitin niya ang mga halimaw at demonyong iyon sa individual contest na ito. Sa pagpapatuloy sa mechanics ng individual competition, inihayag ni Meng Anwa na ang mga level 20 hanggang level 29 professionals ay haharapin at lalabanan ang mga level 32 abyssal na halimaw at level 35 na abyssal demons. Sa kabuohan mayroong 7,520 na mga halimaw at demonyo sa lugar na ito. Ang pagpatay sa abyssal monster ay magbibigay ng isang puntos samantalang ang pagpatay sa mga abyssal demons ay magbibigay ng isandaang puntos sa nakapatay. Ang mga kalahok sa individual contest ay naging balisa sa hirap ng competition na ito, ngunit wala silang pagpipilian. Kung gusto nila maging kampiyon kailangan nilang labanan ang hirap ng pagsubok na ito. Nagbigay lamang ng dalawang patakaran si Meng Anwan, ang una ay mabuhay, at ang pangalawa ay kung sino ang may pinakamaraming puntos na nalikom ay ang magiging kampiyon ng individual contest. At nang matapos ang mga alituntunin ni Meng Anwan, inilabas na niya ang mga hindi mabilang na mga halimaw patungo sa mga kalahok sa competition. Si Su Sheng, na hindi pa rin matanggap ang pagkatalo kay Lin Moyo, ay muling hinamo ng ating bida na magtunggali sila muli. Sa pagkakataong ito, gagamitin nila ang alituntunin ng kompetisyon at magpataasan ng puntos upang maging kampyon sa individual na laban. Tumawa si So Sheng habang suot ang di matatawarang tiwala sa sarili, na naniniwala na hindi siya matatalo sa pagkakataong ito dahil siya ay isang holy light mage at malakas siya pagdating sa pagsugpo ng mga demonyo. Ang kanyang sagradong liwanag ang siyang kahinaan ng mga demonyo, at walang dahilan para siya ay matalo laban sa ating bida tinanggap ni Lin Moyo ang hamon ni So Sheng, habang ipinapakita ang kanyang matinding kapangyarihan. Hinawakan niya ang kanyang batok at sinabi kay So Sheng na umaasa siya na bigyan siya ng matinding laban. Sana, sa susunod na kabanata, makikita na natin kung paano ipapakita ni Lin Moyo ang kanyang tunay na lakas. Sana ay ilabas na niya ang kanyang hindi mabilang na hukbo at hindi bibigyan ng anumang puntos ang kanyang mga kalaban sa kompetisyon.